Kapag sabi nga nila, nagkakaedad na ang tao, ang ilan napapabayaan na ang sarili. Ang iba naman, wala nang gana dahil sa dami ng naging problema sa buhay. Hindi naiiba dyan ang ilang kilalang mga artista. Dumaan din sa trahedya at mga pagsubok sa buhay pero nanatiling ituloy ang kanilang hashtag, Love Yourself. Kaya eto na sila ngayon. Kahit midlife at nasa 40s, abay bonggang-bongga pa rin ang aura. Ang sikreto para ma-achieve ang best versions ng ating sarili. Sila na ang magtuturo sa atin kung paano nga ba maging tulad nilang fit and fab at 40s. Makapatulong ako ng tao. Naaalala niyo pa ba sila? Ang mga mukha at pangalang tumatak noong 1990s. Idolo ng mga Pinoy dahil sa kagandahan, kaseksihan at kagwapuhan. Sina Ara, Piolo, Aiko, Derek at Sunshine. Pero pagkaraan ng ilang dekada, aba-aba, eto na sila ngayon. Aminin, parang mas level up pa nga ang kanilang aura ngayon na nasa 40s na sila, hindi ba? Silang patunay na life truly begins at 40. Siya ang tinaguriang Miss Flawless sa industriya. Pantasya ng mga lalaki noong 1990s. Yan si Sunshine Cruz. We have a dinner meeting nga pala tonight. Sa kanyang kutis at katawang pang beauty queen. Lahat napapanganga. Pero itay. Ang alindog ni Sunshine Cruz, big impact talaga noon sa showbiz. Pero look at her now. Tatlong dekada na ang nakakalipas. Abay, paganda pa rin ang paganda. Hindi ka nagbabago. Alam mo, mula nung mga panahon na pinapanood pa kita dati, sa entablado pa noon, parang mas maganda ka pa ngayon kaya. What is it? I think you lost weight. Ganun ba yon? You lost even more weight than nung dalaga ka? I think it's more of mas nag-iingat na ako ngayon. We all know naman na sa hanap buhay natin, full of stress and toxic, di ba? Matapos ang paghihiwalay nila ng kanyang asawa dati, nag-focus sa self-love si Sunshine. Sa edad niyang 46, dito mas nakilala pa niya ang kanyang sarili. Natuturing magpatawad. Kaya naman, present sila pareho ni Buboy sa graduation ng kanilang anak. At her 40s era, healing and peace ang kanyang priority. Kaya't youthful inside and out. Pass muna daw siya sa love life. Maghihintay na lang siya sa tamang tao na laan ni Lord para sa kanya. Ngayong 46 na siya, katandem ng pangangalaga niya sa kanyang inner peace ay ang pag-aalaga niya sa kanyang katawan. Isa ka bang pa-victim? Well-maintained ang katawan ni Shine. Dahil regular ang kanyang boxing. I believe in self-love. May importante talaga na ingatan natin ang pagkain natin. Kailangan balance ng diet. And at the same time, we really have to exercise. Anong sikreto mo? How do you, ang dami mong ginagawa, taping left and right? Yun nga, kailangan talaga ingatan natin ang sarili natin. Hindi pwedeng trabaho ng trabaho. Call my boyfriend. Hindi nakapagtataka. Hanggang ngayon, relevant pa rin siya sa younger generation. Patunay dyan na nagte-trending ang mga post na kasama pa ang kanyang mga naggagandahang dalaga. Parang magkakapatid lang sila, oh! You say about being in your 40s, are you loving it? I am loving it and I believe that age is just a number. If you truly take care of yourself, mag-workout ka, ingatan mo ang mga pagkain mo and take the right supplements, hindi mo naman mararamdaman. Diba? And always live a positive life lang. Sa mahigit sa 20 taon sa showbiz na si Papa P. Sa edad niyang 46, life realizations naman ang nagbukas ng kanyang positive outlook sa buhay ngayon. 2019, bago magsimula ang coronavirus, ay kalikaliwa na ang pending projects dapat ni Piolo. Pero sa pagpasok ng COVID, kasabay ng lockdown, naunsyame ang lahat ng kanyang mga proyekto. Dito rin, mas lalong pinagpursigihan ni Piolo ang paghahanap buhay. Hindi daw siya naging magastos. Practical kasi si Piolo. I always talk to people that know better and listen, you know, ask for advice. And the first one that actually taught me how to use my money well was Mami V, Vilma Santos, when we were doing Tecada in 2000s. And I was like in my early 20s, and she said what saved her was real estate. And from then on, it stuck in my head. It's something, okay, at least you know your money's safe.
And then eventually, of course, you become a business. Kaya naman ang hunk babe ng Pinas mula sa mga naipon mula noong siya'y 20s and 30s, pabuloso rin ang 40s life ni Piolo. Dahil ngayon, abala na siya sa bagong negosyo na resort sa Palawan. Ay, kumalandis, hello! Kung pagiging young at heart in their 40s lang din naman ang pag-uusapan, ang premiadong aktres at konsehala na ngayon na si Aiko Melendez abay in pa rin sa pagandahan. Dahil malaking career shift ang nangyari sa kanya ngayong siya'y 40s na. My dear Kamya. Mula pagiging artista, isa na siyang public servant ngayon. Bukod pa dito, mas wais na raw talaga siya ngayon. Siya'y nasa 40s. Alam na niya kung ano ang kahinaan niya at ginagamit niya ito para ma-improve ang kanyang sarili. Sa palagay mo, konsehala Aiko, ang pinaka-importante for a 40-something-year-old woman? Ano, you have to take care of yourself eh. Kasi for you to be able to take care of others, you have to check on yourself eh. If you're not fit, healthy, useless lahat. So I became so conscious about taking care of myself when I reached 40. How I look now? I was size 10. Trending sa social media ang journey to fitness ng 45-year-old stunner na konsehala. Imagine from size 10. Naku, ngayon size 6 na lang si Aiko. Wow, diba? Samahan mo ako sa gerang pupuntahan ko. Calorie deficit ang naging paraan niya para pumayat. Anong ginawa mo para talagang pumayat? Nakita ko yan sa social media. May journey ka. Meron. Oo. Wala. No rice, no pork, no beef. Tapos nag-exercise ako when I have the time. Nagsa-side hustle din ng workout si Aiko. Para fit and fab, kahit busy bilang aktres at bilang konsehala, time management daw ang kailangan. Basta determinado, yakang-yaka ang hashtag body goals. Ano bang secret to time management talagang kailangan on the dot? Ever since nung bata pa ako, Miss Corina, lagi kong pag may gusto ko iaayos yun. Hindi ko, may pagka-OC ako when it comes to my time. Kasi ayokong babalikan ako ng isang aspeto or sector ng buhay ko na sasabihin, ba't ka nagkulang dito? Gusto ko as much as possible, lahat may oras ako. Kahit na priority ang body goals, hindi pa rin niya nakakalimutan ang kanyang mga chikiting. Hands-on pa rin siya bilang isang mommy. Ang mga anak ay, ano na... Wow, they're adults. Yeah, 16 and 24. Wow, but 16 and she's going to London, yes. Para maging abogada. Magka-crash course siya. Wow. So, that is Martina. Martina. No more dark secrets because meron na tayong kilikilikit. You have the deo roll on for day and at night para manuot ang whitening kilikili underarm serum. Double action na yan for your kilikili. Ang macho guapito namang si Derek Ramsey, mixed feelings sa kanyang 40s life. Pero sa edad niyang ito, naging makulay ang buhay pag-ibig ni Derek. Kaya at the age of 46, masaya siya sa piling ni Elias at Ellen Adarna. Hindi na kailangang ma-pressure na mag-maintain ng pangalan dahil basta kasama niya ang kanyang munting pamilya, may malaking pinagkakakita ang negosyo, fit and fab pa rin daw ang life niya at 40s. How did you know she was the one? No doubts. If you have doubts, don't do it. Don't do it. Okay. Like I said before, I was ready. Hindi na ako magpapakasal. But when I met Ellen, all I could think of was a life with her. And speaking of body goals, unti-unting umingay naman sa social media. Marami ang nakasubaybay sa mga papogi content niya sa TikTok at ang kanyang mga fans, mga Gen Z, no? Hindi raw kasi halata kay Lance na graduate na siya sa kanyang youngsters era. Born with it. But I maintain it through workout, proper diet, and good nutrition, vitamins, and just being happy and positive always.
Nung siya ay 13 years old, may kabigatan daw talaga ang kanyang timbang. Kaya nag-focus siya sa pag-workout. Ang patuloy na pag-aalaga niya sa kanyang itsura, katawan, at kalusugan. 9 na taon na ang nakakaraan nang mabagsakan siya ng barbell sa mukha. Dahilan para mabasag at ma-deform ito. At ngayong nagkakaedad na siya, mas pinapahalagahan na niya ang kanyang sarili. Pangalawang buhay na nga daw niya kung ituring ang adulting life niya ngayon. More on protein ang kanyang dieta. At para sa pre-workout niya, bukod sa kanyang supplement, sinisigurado niyang palagi siyang umiinom ng multivitamins. You have to really talk to yourself and convince yourself that this is something you want. Kasi kung ginagaya mo lang yung mga friends ninyo, magsasawa din kayo. You'll do it and eventually you'll give up. But if it's between you and yourself, it's a commitment talaga, not just to look good, but to stay healthy and live longer. Kompleto from A to Zinc ang bitamina niya para maintain nga naman ang healthy looks beyond 40. Life begins at 40. Ang multi-awarded naman na actress turned businesswoman na si Ara Mina. Panibagong kabanata ng buhay niya ang bumukas sa kanyang 40s era din. May newfound self siya at newfound love. O diba, hindi akalain na sa pagdagdag ng kanyang edad. Si Ara, lumalove life pa. At take note, 40s na siya nang maikasal sa kanyang asawa na si Dave. Parang walang makapaniwala itong mga ini-interview ko ay nasa kanilang mga 40s na. Hindi ba? Kasi nung nagsimula ka, 14. 14. Di ba? Ngayon, oh no. 40s. Pero I remember when I was in my 40s, I felt I was in my 20s. Talagang 40 is the new 20. Parang pakiramdam mo nga gano'n, no? Di ba may energy ka pa kasi yung mga ganyan, yes, eh, di ba? So, pero sa iyo, Ara, ano yung naramdaman mong magandang pagbabago in your 40s than in your 20s and 30s? Parang lahat ng gusto kong ma-achieve, nakuha ko ng 40s. Hmm. Siyempre, dream ng lahat na makasal. Diba? Lahat ng mga kababaihan. Ay, oo nga! Umibig siya at ayun na, 40, nagapos. 42 ako kinasal. The dream wedding, 42 ko na-achieve. Magical dream wedding. At may revelation din siya. Ngayong 44 na siya, may bagong gusto na mangyari si Ara. Kinasal ka in your 40s, nakuha mo na lahat ng award mo in your 20s and 30s. So in your 40s now, anong focus mo? Focus family, business, tsaka syempre yung anak. Sabi ko, akala ko pa nag-asawa na ako, medyo lalaylo na ako. Hindi, ang daming trabaho, kaya sabi ko sa asawa ko, next year na tayo mag-baby. Yes, and a baby's coming in her 40s. Pinasok din niya ang pagninegosyo. Mabentang-mabenta ang kanyang Hazelberry Cafe. Bunga raw ito ng ilang taon niyang sakripisyo sa showbiz. Pero nitong 2019, may nakakagulat na pangyayari ang bumasag sa mundo ni Ara. Hypothyroidism. Na-discover ko noong 2019. So, do you forever have that? Gagaling pa ba? Hypothyroidism, ibig sabihin, mabilis tumaba. Yes. Hindi ba? Mahirap yes. kang magpapayat. Mm-mm. So, anong nag-i-effect sa'yo noon? Kaya pala, kahit anong diet gawin ko, hindi ako bumababa ang timbang. So, nagpa-blood chem ako, lumabas na may hypothyroid ako. At ngayon, nung tinitreat ko siya, sinasabayan ko ng diet, biglang mas effective ang diet ko. Ah. Kasi nagkaroon din, tumaas din ang cholesterol ko eh. Right. Dahil okay. Nag-keto ako, puro lechon ang kinain ko. Puro taba! Nagka-excuse! Puro taba yung kinain ko, pero nagka... Keto ito, keto hindi, lechon yan. Oo. So, ayun, tumaas yung cholesterol ko. So, ngayon, nag-normalize yung hypothyroidism. Kaya naman si Ara, nagdoble ingat. Kahit pa mga dessert at sweets ang negosyo, kontrolado at balanse pa rin ang kanyang lifestyle.
Kilala sa pagiging curvaceous babe si Aramina. Pero kahit na nanganak siya noong 2015, ang bewang niya ay nasa 20 plus pa rin ang sukat. Saan ba galing yung bewang mo? Sabi nila, merong mga nagpapa-opera, tinatanggalan daw ng mga buto-buto dito. Parang para lang kaya yun. Para lang lumiit yung bewang. Hanggang corset lang ako. Okay. Ay, hindi alam nung alam na natutulog po ako naka-corset. Dahil medyo nagkakaedad na, binabantayan na ni Ara ang kanyang mga kinakain. Bukod pa dyan, regular siyang nag-gym para tuloy-tuloy ang kanyang pagbabalik alindog. In your 40s, umibig ka, nagawa mo na halos lahat sa pagiging artista, naka-concentrate ka na ngayon sa negosyo at pamilya. Mm-hmm. Parang full circle in your 40s. Yeah, parang dun lahat, nagawa ko lahat, yung sa 40s. Right, right. Mm-hmm. Pero talagang naniniwala ka, life, real life, begins at 40. Yes. Oo, because yes. For you, ang dami kong trabaho. Achieve naman ang hard work. Ako ang tatay mo. Ano man ang ating edad, ang kalusugan pa rin ang number one. Dapat ay prioridad dahil everyone can look and feel young. Ito ang sikreto nila kung bakit hindi lang ang kanilang sarili, kundi ang kanilang buhay ay fit and fab at 40s. This is the 50-gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung 15 grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung 15 grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan. Like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So, that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for Face and Body.